Hi mga ka-vibes! Welcome back again sa aking channel. Ngayong araw, ipapakita ko po sa inyo ang part 2 ng aking life of expatriate here in Oman. Mga ka-vibes, kape muna tayo. Ay mga ka-vibes, bababa na po ako ngayon kasi ilang minuto na lang at malilate na ako. Baka maiwan ako ng bus. Ang bus pala, ang timing pala ng bus namin ay 4:45. So dapat alas 4 nandoon lang sa baba para hindi ka maiwan ng bus. Kasi pag naiwan ka ng bus, magta-taxi ka na lang. Mahal pa naman yung taxi dito. Okay. Ayan. Sa ano pala ako, mga ka-vibes, sa 5th floor. Nakatira ako sa 5th floor. Okay, nasa elevator na tayo. Ngayon mga ka-vibes, super excited ako kasi bukas ay ating day off. Yan lang naman yung kasiyahan namin dito. Magkaroon ng liyo. Okay, hi everyone. Welcome to my vlog. Say hi. Hi. Okay, so these are all my colleagues. Nagtatrabaho po kami sa same company, same hotel. So how are you doing, guys? Mabuhay! Alright. Okay. So bukas ay aking day off, kaya super excited. Yun lang naman yung ano, yun yung nagkapagbigay ng kasiyahan sa amin. Day off. Okay. Ayan mga vibes, yan po yung company bus namin. Yan po yung magpipick up sa amin papuntang trabaho at pauwi sa trabaho, galing sa trabaho. Dito ako sa front seat. Dito lang tayo upo sa ano, sa front seat para pakita ko sa inyo mamaya yung view sa daan, yung view. Assalamualaikum Salim. Alhamdulillah. Okay. Kulo tamam. Alhamdulillah. Yeah. Say hi. Hi! Mega shout out pala dyan sa aking mga kasamahan. Yan po si Jessica, taga Batangas po yan. Ay hindi ka taga Batangas, di ba? Taga ano ka saan? Lucena. Taga Lucena pala. Okay. Ayan o. Ang ganda ng uniform namin, ano? May kulay orange, may kulay dark green, dark blue ba yan? Anong oras? Say hi to my vlog, Salim. Say, kamusta ka? Okay. Nakalimutan ko yung mask ko. Bumalik pa ako dun sa taas. Imbis na alis kami ng 4:45. 4:47 na kami.
hotel. Puro dan po kami namimili ng ano, mga groceries. Kung ano, yan po yung ano. Yan po yung mall dito sa isa sa mall dito sa Oman. Okay, so nasa ano pa tayo? Nasa stoplight. Ayan, nasa view. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa ano, sa lugar na aking pinagtatrabahuan. Mga 2 minutes na lang. Nandun na tayo. Ayan na. Yan po yung Intercontinental Muscat. Yan po ako na po. Yan din yung ano, W Hotel. Bago hotel. Thank you very much, Salim. Syukran jazilan. See you. Okay. Yes. Nakarating din sa wakas. Say hi. Hi. Vijay, how are you? Say hi to my vlog. Ayan. So, ito. Nandito na kami sa, ano, sa security house. Ayan, may time in, time out. Kaso, hindi nagana. Hi, assalamualaikum. Ayan, assalamualaikum. Hi, how are you? Ayan, so, Nandito ako ngayon sa ano, sa laundry para kukuha ng aking kunin ko yung aking ano, uniform. Yan. Ayan, aking uniform. 36 uniform. Alright, see you. Thank you.
room. So dito kami nagbibihis. Saka nagpo-toilet dito. Ayan. Ito po yung ating uniform. Ngayon, papunta na po ako dun sa outlet na aking pinagkakaroon. Okay, bye. Ito pala yung ito yung daan ng mga staff. Hotel staff dito dumadaan. Kasi bawat may naman ngayon sa entrance. Kaya dito kami sa likod. Amigo, amiga, kamustas? Say hi to my vlog. Yan yung banda namin. Cuban band. See you. Thank you. Only. So, bawal din yung mga guys na dumaan dito. Kaya para lang sa so, isa dito sa outlet ng hotel. Kamate. Welcome to Burger Bigs. Hi, how are you? How's everything? How are you guys? How are you doing? Good. Say hi to my vlog. Hello. So this is Cristo from India and Deepak also from India. Right, good to see you guys. See you later. See you around. Malayo-layo din yung nilakad ko. Ayan. Hi guys, how are you doing? This is, what's your name bro? Santos. Yeah, my colleague Santos from India. Mama, how are you? Kamusta? Ang ganda ng aming receptionist. Si Mama Milet. Day, kamusta naman? Okay kaayo. Mag-hi ka naman dyan, oy, sa aking vlog. Si si Maria, Hello. taga Cebu, Bisaya. Ito si Kon, si Jessica. Kailangan nyo lang. Okay? Okay lang kayo? Nakatulog naman kayo dyan? Okay lang. Okay. Assalamualaikum. Hi. Yan pala yung namin, mga chef. Hi, Chef Isa. Assalamualaikum. Say hi to my vlog. Chef Isa from Oman. Okay. Omani chef. Ano loko? Loko. Hey, Ramo bhai. How are you? Oh, say hi to my vlog. Si Ramo from India. Okay.
Only 333. Assalamualaikum. Say hi. Adil from Hi, Oman. chef. Yeah, Omani chef. Sapre, ang ganda. Bilisan mo daw ito, ano, maka-break na tayo. Amit bay, ayo. Sinulat mo yun sa akin dyan? Yung sa akin dyan, Jessica, sinulat mo rin? Dalawang araw ata sa akin. Dalawang araw sa akin. 2685. Trader Vicks. Ha? Gede ya? Ayan, sama dong deh. Kenal dari yuk. Yan lang yung pinuntahan mo sa dito? Hindi talagang ano nila to ha. Kailangan nila to. Sino 17? Saturday na yan. Sila tip. Yung sa atin nilagyan natin meron naman, di ba? Ito yung kanina nila. Ayan. Shoutout pala dyan sa 300 million kong subscriber. No, Saturday na to ha. Saturday. Ayan si Hamid. Time na, nasan na? 20, no? 20. Ito na yung Olympiad, Sunday, Olympiad, Saturday, Sunday. Nag-start ako kahapon. Di ba si Bilet? Di. Dahil kaya pumasok. Kahapon. Kahapon. Hindi, ano? Lockdown ng second day. Ano ba kahapon? Saturday. Hindi pumasok kahapon. Anong araw ba kahapon? Sabado. Sabado. Di ba Sabado? Biyernes. Thursday ako. Thursday ako pumasok. Kaya naka-vibes. Kita na dito yung iba't ibang uri ng alak. Ayan, nandito na po tayo sa cafeteria. Tingnan natin kung anong pagkain. Meron din pa kape at gatas dito. Gatas. Yung juice. Soft drinks. Saka kape. Ayan. Ikaw, kailan ka mag-start ng vlog? Ha? Sarap po yung pagkain dito, mga ka-vibes. Big love shoutout pala sa 3 million kong subscribers. Hello! Sana all! Sige na, malaki na tayo. Malaki na yung bahay. Mega love shoutout pala kay Senyorita Hermosa Enalim. Hi po sa iyo dyan, madam. Sana ay panoorin mo tong video na to. Saan ba? Hanggang dito na lang muna mga ka-vibes. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik. Hanggang sa muli, maraming salamat po.